Pakito mo sa papusya pa. Wasa learn. Ganda ng chicks ano eh. Oh. Yeah. Putas lawas na eh. Lawas oh. Nakalawas ka. Sige Jim ba? Ay, ginagawa mo? Gira akong cheese, kaya para nagulugan ba? Ako naglawas na ko. Tikas. Oh, sus, ako naglawas na ko eh. Oh, sus. Gira na, dyan may kay pakuha ni. May kay dia kay. Pamasal ba? Ako na kagaglawas dia oh. Sa may maintirahan na ni. Ini tira ko kay palumbot ko. Ini tira ko kay palumbot ko. Mas ni? Ya. Grabe nang hugot na oh. Ako ko na kulubok magdina ko ba. Kana, lumali niya. Palubok ko. Ginagawa mo? Kawan ni Habar. Kaya kayo dia. Palubok ko. Palubok ko. Labot. Isa nga. Isa pang buha nila. Ha? Kayo ka na yung anak nyo. Gama! Orang ko! Yun ba? Orang ko! Uyar boss! Sa lagi-lagi boss! No. Ako niya mo ganyan, magbuka mo ganyan ano nyo! Laka ang taon na inyo hay! Ini apa oh? Purmara, purmado. Tahu. No. No. No! Cheese! Cheese out! Ha! Kabut! No! Sa! Ha! Tulo! Ginagawa? Ano ba? Cheese ba? Uy! Ano mo ba? Cheese oh? Ano ba? Hindi. Sinakama. Sus. Now yung pagkuhan. Look out. Pakito mo sa papusya pa. Wasa learn. Oh! Taman! Ato ipakita lang sa work ko. Oh! Mo! Di! Pada! Sit down! Wasa learn. Anak! 1, 2, 3, go! What the fuck? Go! Another shot. Another blade. Okay tayo! What's up mga kahait? Oh, karon mga kahait no, nami shout out mga kahait no. Shout out ni Ken Ryan from Davao. Woo! Shout out ni Cynthia Bajos watching from Singapore. Kirby Rosada. Yusimpi Kaziran. From Singapore. Janik Salumag. From Canada. Virgin Bakung. Erlen Peselan Kanuno. Gladys Muran. Lorami Mai Salumag. Imar Torilo. Susa sa Buntong. May Dinujala. Kaasawa ni Ken Brian Dinujala. Oh, salamat mga kahit no sa walang sawang suporta sa among YouTube channel. O paano sa to mga kahit. Salamat sa tanan. Bye bye. My taste.